Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Iko-konektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. First Friday pa lang ngunyan Senyor Santo Cristo, Agosto 5. Huha! Viva Senyor Santo Cristo! Kami po minarespeto na naman sa gabos na miyembro kan, sosyudad asin kan familia, kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang takan kaaldawon. Amang Diyos dapat perming enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagseselebrar. Siyempre, yaon dyan kay City Councilor JP Lee. Happy birthday tabi sa imo sir kay City Councilor JP Lee. Buda kay Kapitan Toy Barahas. Happy birthday sa indong duwa. Hala iyan sa management and hierarchy po kan PBN Broadcasting Network Incorporated. Happy birthday Kapitan Toy Barahas dyan sa Sagpon, Candaraga. Buda, happy birthday kay City Councilor JP Lee Legazpi, kan Legazpi. Kami po naglalaom na yaon man tabi, nagdiretsoan na mga paraan tabay, sagkod man kitang 10:30, tingog kan banwaan, marhay na aga tabi, Bicolandia. Huha! Marhay na aga Bitano. Diyan sa PNR site, kumusta ka mo? Alay na kung na'y nakakatanakan bilog bagang ampaw. Igwa pa ka mo kay to Angel. Bilog bagang ampaw na may color green, yellow, pula. Masirapon bagay ito na bilog-bilog sana. Ade, igwa pa kaan. Sa Indo, igwa pa. Tapos, sa Saudati, igwa kaan, ade. Asira mo na yan baya na, paano daw, pagkatapos yan ng merindalan bagang sampurado. Yan. Masirang bagay ito, ade. Sa'yo na igwa ka ito. Sa kumadkad, uyo kaya no sa kumadkad ang igwa. Digdi sa tuinda kung igwa pakaan. Uyang bagang bilog-bilog na ampaw na gariso bagas na piniritos na binugtakan ki asukar, may color yellow, pula, green. Nako. Ege. Sagkod magitang 10:30. Sana po yaong gamo ha. Kumusta? Diyan sa Legazpi. Maray na aga kay Kapitan Yolike kan Pawa. Kumusta madam? Long time no see. Uy, subarkada taman. Kumusta na daw ang kamugtakan man lamang ni Madam Beth Costa. Mabuhay katabi Madam Beth Costa diyan sa Costa Enterprises sa Legazpi. Porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta. Sundo kitang 10:30. Iba-iba lamang. Kastuwang si Pading Jim, Pading Jomar, Pading Al, si Ann, si Lewens, si Joshua. Sa Manibela si Henry Mata. Control technical sa radyo, sa AM band, sa traditional radio, mainstream radio. Pading Nal Baldo, Barangay Dapdap, mabuhay, Senyor Santo Cristo. Iguanin misa, taon-taon alas 5, live yan sa DCGB. Pasalamat lamang kita, Senyor Santo Cristo.
Tabi, siyempre, dyan sa IT, sa broadcast mi tabi worldwide. Kung may broadcast kami sa radyo, sabay ang broadcast mi man tabi sa internet. Online, worldwide, netwide. DZGB News Online sa Facebook, buda sa YouTube. Yan dyan ngunyan si Tricia Litana. Siyempre sa IT, sinda dyan ang naglulusot kan sa muya mga programa. Sa newsroom, ang walang katapat, News Manager Martela. Ano man na panahon, pag-abot sa bareta, walang ligtas. Malupit, News Manager Martela. Si Angel Lamustaza, kasamuyang Production Center. Ako po ang sa Indong Servidor sa radyo, ang Soltero, Public Information Officer ng Bayan. 1-2-1-2. Ang sa Indo pong kairibanan antes ang panguntuhan. Check. 1-2-1-2. Garantisado, Check. praktisado, Check. 1-2-1-2. sertifikado. 1-2-1-2. Soltero. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanban. Tingog Kanban. Naputol. Number ko 0961-759-0888. Smart yan na 0961-759-0888 and 0926-0156020. Maray Naga sa Gabos na taga Albay District dyan sa may Barangay 13 sa kudyo sa Tula-Tula sa Marquez. Sir Ato Lim, maray na agad yan sa Indo sa Petron Tap Gas Gasul. Buda dyan man sa Ligaspi, kay Sir Popoy Balmes kan JRB Calibration. Buda kay kumpadreng June Pitero dyan sa Lapu-Lapu. Disisais, Lapuas, alas 9. Kumparing Jim, what's happening? Go ahead. Yes, salamat tabi pa day maray na aga sa mga parantaba. Yung kita ngunyan digdi sa Marcial Oranyola Memorial School sa Banuan kan ginubatan dahil ta haros siribot-sibot ngunyan bagaan mga eskwelahan. Manungod sa pag-lansar kaining brigada eskwela. Magkakahuro niya itong ngunyan, dati niya itong pag-iriba sa industriya. Actually, active pa ini si Madam Lorily Marcaida Rafael. Gari, Gora ko principal na. Siya in charge tabi pa de pag-abot sa pagdiseminar kan mga may kinaraman digdi sa brigada eskwela para maaraman kan mga magurang estudyante kung ano ang mga dapat giribuhin da ta mapo na baga enrollment. Madam Lai, good morning. Sa ibong na linya po si Pio sa angkor sa DCGB. Hello, Sir Pio. Good morning. Yes, Madam Lai, marhay na aga ang boses mo, ang timbre, yaong pagiraray. Iyo. Ayo. Kumusta po? Okay lang, tabi. And kamu dyan sa DepEd dyan sa Ginubatan, kumusta tabi kamu, Madam Lai? Mauran. Sabi na nga ni, mauran na pagkaaga sa Ginubatan, Albay. Opo. May brigada eskwela kamu dyan sa Indong eskwelahan, ano? Yes, tabi, Sir Pio. Welcome po kamo sa Samuyang Brigada Eskwela. And ako po ang chairman ng Advocacy and Marketing dito po sa Pigigibong Morms Brigada Eskwela 2022 with the theme Brigada Eskwela tungo sa hamon ng ligtas na balik-aral. So, as we can see it, tabi, Sir Pio, ito ay isang hamon sa ating ngayon dahil katatapos pa lang ng pandemya. So, pinag-assure po lahat ng Morms family, headed by our principal, Mr. Al Pilgone, na maging ligtas
ang sinambit ng pagbabalik-aral dito po sa aming school. Iyo tabi. Madam Lai, ano ang kuan? Ano ang sa indong pinagsisibutan dyan? Apuera ka itong physical clean up, buda repairs, tabi. Ano ang sa indong parang bago na ingrediente na nakadagdag ta ma face to face kita sa tahaw kan pandemic tabi, Madam Lai? Exactly, Tabi, Sir Pio. Yan ang pinaka-the best. Ano pa yung mga challenges natin ngayon in the special program para po malampasan natin ang pandemya. So as of now, we are having our fun run in Ginubatan Albay. Ini po yaon duman sa Mulad Bukad, and then gabos na stakeholders, kasabay ang mga heads, ang principal, department heads, mga estudyante, and ang gabos po na gustong magsarabay duman, kaya nga ni pinagsambit ko ang stakeholders, kasarabay po ang LGU officers, kasarabay man po ang PNP, ang DFB, and of course ang iba pa po ng mga non-government organizations sa pinagsasabi na fun run, tanganin na ipahiling na kita po ready na po para sa pagbabalik-aral with the special programs. So aside from the fun run, igwa man po kita ngunyan ning tree planting. So ini po minasimbag sa ngunyan sa padagos na pag-uran digdi sa Ginubatan Albay na sana dahil sa tree planting sa ngunyan magkaigwanin na maabot ang panahon na kumbaga tabi Pio masisimbagan ta na ining padagos na yung mga land erosion digdi po sa municipalities of Ginubatan Albay na ini po na mga lugar na mga delikado sa baha magkakaraganin na tanom, particularly ang tree planting. I hope Nara at saka mahogany po ang itinatanim ngayon doon sa mga parte ng Mayon unit para po maiwasan ang pagbaha. Iyo tabi. So, okay. Aside tabi, Sir Pio, sa fun run, na yan ang naiiba ngayon with the students, aside from the tree planting, meron po tayo mga special brigada eskwela activities. So, meron po tayong distribution of CP load sa mga estudyante. Meron po tayo ngayong free haircut para sa mga estudyante dito po sa MORM. And meron din po tayong free motorcycle check-up. So, yung yan ang mga naiiba natin ngayon na tabi, Sir Pio. Gustong sabihin, dapat itong mga ihahatid na estudyante, kung may mga kasama silang mga magulang, free ang motorcycle check-up. So, aside from that, meron din tayong social. So, pipili tayo ng Ginang at Ginoong Brigada Eskwela 2022. So, ito pa ang pinaka-highlight, sis, ngayon. Andito rin si Ma'am Jo Rocco. Ang highlight na magkakaroon tayo ng search for Ginang and Ginoong Brigada Eskwela. Actually, mga parents po ito tabi, Sir Pio. And this is at the same time a fundraising campaign. Kasi ang fundraising niya, kada boto ay 1 peso. So, for example, kung ikaw si Sir Jimmy Nasalita ay buboto ng 1,000, so magbibigay din siya ng 1,000. So, pero kung gusto mo ng 1 peso, a single vote, so 1 peso doon. Then, so ang mangyayari, it is actually a campaign, but meron siyang fundraising. So, yan ang isa sa mga naiba. And meron tayong mga live selling. For example, meron tayong live selling dito ng mga importanteng mga gamit din. And meron tayong free makeup tutorial. So, kasabay ito ng TLE, sabi Sir Pio, ang TLE kasi, meron silang mga activities dito po sa aming school, and kasabay na dito ang pagtuturo ng free makeup. So, hindi na tayo medyo masyadong problema sa free makeup. And then meron po tayong libre na photo booth. Yung, kumbaga gusto mong masikat,
and gusto mong maipakita yung mukha mo and magpa-picture sa social media, so meron po tayong photo booth. And meron din po tayong Brighana. So, ito po yung orchard in our school. Ipapakita yung mga magagandang features ng orchard dito sa aming school. So, kada activity po, meron din po tayong time allotment for that. Meron din tayong date. So, kung gusto nilang malaman lahat ng schedule regarding dito po sa Brigada Eskwela, ay pwede po nilang tignan dyan mismo sa guardhouse. So, para maging ligtas ang inyong mga anak, and para maging, sabi na nga natin na Sir Pio, ang pinaka-importante ngayon, readiness. So, para maging handa ang ating mga eskwela, importante walang takot sa pagbabalik sa eskwelahan. Importante makita nila ang importansya ng education. And ang importante, hindi sila natatakot na magka-COVID. Kaya dapat meron pa ring health protocols ang aming school na dapat po sundin. Yan, Bigla lang og takang maray tabi lay itong sa mga activities na ipinagpahayag mo. Yes. Naka-focus ito na primero ma-encourage both the parents and the school children na ma-boost so moral ninda na maglaog mo niya sa eskwela maski na sa tahaw pakitakan pandemya yaon pa ang peligro, the clear and present danger ka na COVID, so yan, Yes. makaka-boost ito ning moral ninda. Now the question is dyan sa kwan sa Brigada Eskwela nindo, igwa ka munin component manungod sa health protocols na nga ning ma-assure na pagbuerel ta ka ini sa klase, mababawas-bawasan, mamimitigar, malilikayan ang pagkaka-expose sa COVID. Anong ingrediente ang ipinaglaog nindo sa Brigada Eskwela in order to strengthen up, ma-fortify ang sa indong health program and protection sa mga eskwela and the faculty teachers as well? Yes, actually, Sir Pio, yan ang pinaka-ultimate na goal na i-motivate ang mga estudyante na magkaroon sila ng mga programs dito na maging at home sinda, because this is the second home of our students, ang eskwelahan. So, pinapakita natin dito na no need silang matakot, and they should be ready for the face-to-face dito po sa aming eskwelahan. Yan, opo. Now, ikatabi, madam, anong year level o grade level ang pigahandle mo tabi na klase? Over. Okay, actually, I am handling the 8th year on. So, grade 8 here on. And we are very lucky because we were given a very good classroom. Iyo so, po. yan ang isa sa maganda ngayon. And meron tayong, sabi na nga, mga libreng alcohol din. Meron din tayong mga pangpainganyo sa estudyante. May face mask, yung mga nakalimutan na mag-face mask. And ang pinakamaganda dyan, from the start, right from the start, sa gate pa lang, meron na tayong health protocols. So dapat may susundin silang distance, and meron silang entrance, meron silang exit. And pagdating naman sa school, doon sa room, ang ginamit lang natin yung may dalawang doors. There should be an entrance also, and there should be an exit. And ang maganda nito, ang narinig ko po na update ngayon, hahati-hatiin lang yung group of students. So for example, I am handling 40 students. Yung 20 lang muna ang papasok to ensure the safety of the students. So 20 ang papasok, that means yung room ay hindi po magiging kung hindi siya magiging disorganized, and tamang-tama lang para sa group of 20 students na meron pa ring social distancing. And aside from that, yung mga estudyante naman natin, nagkaroon na po tayo ng orientation and sa mga parents nila
na tumulong din sila para sa brigada na malinisan ang ating mga rooms para ready na po sa pagbabalik-aral. Iyo, oho. Bilang para tukdo, madam, ano ang namimiss mo and excited ka nang ma-experience ang girara ito sa pagwirilta kang klase, tabi? Okay, Okay, actually po, tabi, Sir Pio, isa sa pinaka-importante talaga na mamimiss mo, yung makita mo mismo yung estudyante. Sabi na nga, yung makita mo siya in person. Kasi yung modular, we were only given modules to the parents. And ito po na blended learning, nagkikita-kita kami during our online class. But, pag mayroon pong face-to-face, ang estudyante kasi, Sir Pio, kailangan mo yan sometimes, tatapakin mo yan sa balikat. So, not all the time, it is all about the lecture. Sometimes, may mga estudyanteng low moral ngayon, mayroong mga estudyanteng depressed, may mga estudyanteng, may mga estudyanteng may problema sa family, lalo na po yung mga broken sa family nila. So, ang importante dyan is matapik mo sila, makumusta mo sila, and then makita ka lang nila as the second parent, lalo kung wala silang parents as of now. So, iyan ang pinakamagandang reward sa teacher. Sometimes, tabi, Sir Pio, ang naalala ng estudyante kung paano ka nag-take good care of them. Kung paano mo sila itrinato bilang your sons and your daughters inside the classroom. Yan. O di, ma-experiensyahan mo na naman siguro so may makulit, may late, may dadagitan ka, may daing preparation. Opo. Actually, that is part. But, sabi na nga, parte din yan, it is how you deal with it. Kung paano mo na lang sila i-deal, kung paano mo na lang gamitin ang pinaka-the best na motivation mo, and ang pinaka-the best siguro na doon sa pag-prepare mo ng lesson, pag-motivate mo sa kanila, and of course, lalong-lalo na sa amin kasi sa English kami, in our part, lalo na po sa SRF, we call it as study reading framework. At the end, there's always an evaluation. A self-evaluation, kung saan papasok doon kung ano ang magandang attitude based from the reading selection, ano ang magandang lesson of the story na pwede rin nating i-adapt ating buhay. Iyon. O, di sige tabi, Madam Lai, kung igwa kang gusto pang idagdag, pangapudan man dyan sa gabos na taga-ginubatan, the parents and the students as well, para sa Brigada Eskwela and ining pag-abot kan eskwelahan. Go ahead, tabi. Yes, tabi, Sir Pio. Sir, we cannot do it alone. We can never do it alone. So, we need the stakeholders. We need especially the parents para po mabuo ang Brigada Eskwela and para mabuong muli ang norms at maging ligtas sa balik-aral. Kailangan po natin ang inyong tulong. Maybe you cannot do it, sabi na nga, kung hindi pwedeng makapersonal kayo dito sa MORM. But still, pwede po namin kayong makatulong sa amin sa pamamagitan po ng, ito kasing Brigada Eskwela natin, Sir Pio, this is actually a year-round activity. So we are just starting the Brigada Eskwela, and itong Brigada Eskwela, we are asking for the support of the parents, kasi po yung parents, yun ang bumubuhay sa ating eskwelahan. Kung wala yung suporta ng parents, wala din po yung school. But, ano ba yung mga suporta ng parents? Kasi yung parents, number one, hindi po kayang linisin alone ng teacher or ng estudyante ang eskwelahan. Imagine mo almost 7 hectares ang MORM. So ang importante, humingi tayo ng tulong para sa parents, para makapaglinis the whole school, malayo tayo sa dengue, and maging healthy ang environment. And aside from that, yung mga parents din kasi,
yung for example, may sobra sa kanilang siguro pako, Kung meron kasing hindi kayang gawin lahat ng school. So kung may sobra sa kanila kahit kalahating kilo ng pako, we can accommodate them. Pwedeng gamitin natin sa pagpaayos ng mga upuan. And siguro kung may sobrang meron kayo dyan semento na titigas na lang, huwag na munang patigasin yan. Dali na muna sa school. They can be of help kasi as of now, marami pa po ang inaayos na mga rooms. And siguro kung mayroon kayo dyan isang kuko lumber, that could be a help. And actually, bawal kami ngayon mag-solicit. Based from our DepEd memo, bawal mag-solicit ang school. But if that will be given from the bottom of your heart, then we are willingly accepting whatever na ibigay para sa school. Sige tabi, Madam Lai. Mabuhay ka mo Okay. dyan. Opo, thank you so much. Salamat sa oras, Tabi Sir Pio. Good morning and God bless. Okay, tabi pa din. Yan si Ma'am Lai, Barkay de Rafael. Siya Naputol. What happened sa connection natin? Go ahead, kumpadring Jimmy. Naputol. Sige tabi. Salamat dyan, Padring Jim, sa report. Initial na bungkaras kan istorya, Brigada Eskwela man dyan sa MORMS, Marcial Oranyola Memorial School sa Ginubatan. Naputol, kumpadring Jim, nagkaigoning technical glitch ang sa tuyang connection. Tautad bibeltadahan tayan. Oras, Pilipinas, sa gabos na nagluluto kan pangudtuhan na anong maray ngunyan, medyo malipot-lipot. Native na tinolang manok. Si Ramon yan, manaysel mang bahoy. Maray na agatabi sa imo dyan sa Victory Village, buda kay kumpadreng Jun Pitero. Dyan man sa Lapu-Lapu, gabos kan Ligaspi. Oras, 9:35. An oras hatod sa Indokang Cobra, lakas ng #1. Try the new Surf Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis at bango na singgaling ng mamahalin based on technical tests versus Brand X on polyester. Bimig Integra with Immunoboosters. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo Energy, magpursigi. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long lasting ang gamot ko.
Oo, mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading na Proxen brand, 950 SRP lang. Magaling nga! Sa Skelan, mas gagaling ka! May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sustansya'y kailangan ng palay sa paglaki. Ngunit paano makakabit? Pinakamataas na ari. Kung presyo ng pataba'y mataas sa merkado. Gusto mo bang makatipid sa abono ng hindi napapabayaan ng palay mo? Mag-abonong swak ka. Pumili ng combo ng organiko at inorganikong pataba na ayon sa target na ani at budget mo. Magandang ani na, makakatipid ka pa. Para sa mas detalyadong gabay sa pag-aabono, subukan din ang leaf color chart, -1 element technique, o Rice Crop Manager Advisory Service. I-download ang mga ito sa cellphone mo upang malaman ang tamang dami, uri at syempo ng pag-aabono. Subukan ng abonong swak. Swak sa budget, swak sa palay. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa Clearvice Text Center 0917-111-7423. BMEG Integra 3000 Plus Mixed Pellets and Grains. Gawa sa tamang timpla ng expertly formulated pellets at grains para sa magandang pangangatawan at tamang timbang ng inyong mga manok. BMEG Integra 3000 Plus. Iba ang laking Integra. Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Urago ng Bicolano, ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang kulog. Babanatan ko. Kan Rexidol Forte. Bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawak, asin kalintura in as fast as 30 minutes. Rexidol Forte. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang Nong Meat Shop. Mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef, or pork meat, isaw, fish, or squid ball, kikiam, at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop. Main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman M. Budo. Sa Nong Meat Shop, nakaparado ka na. Kikita ka pa! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinimorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Dok, konti na lang naman yung kaso ng COVID-19. Kailangan pa ba ng booster shot? Oo, kailangan pa rin ng booster shot. Kahit pa bumababa mga kaso ng COVID-19, ay hindi pa rin dapat maging kampante dahil may banta pa rin ng mga variants nito. Maaari pa rin mahawa at makahawa ng iba. Kaya kailangan ng dagdag proteksyon laban sa malalang sakit at kamatayan dulot ng COVID-19. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Isang paalala mula sa DOH-CHD Bicol. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini.
Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system, Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya, Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo, at spirulina na mayaman sa protina at tinaguri ang Power Booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ng tamang diet at exercise. Kaya mag Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na mula noon, ngayon at magpakailanman. Gyms pa rin ang number 1. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries and drugstores nationwide. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mommy and daddy, ipagkatiwala ang edukasyon ng inyong anak sa University of Nueva Cáceres, the first university in Bicol na may 75 years solid track record ng kalidad na edukasyon. Patunay dito ang mga National Board top-notchers, high passing rate at employment rate, at mga programang kinikilala locally at internationally. Ang UNC ay sister school ng Mapua University, isang top university sa buong mundo. Ang UNCN students at graduates ay may job opportunities sa malalaking employer partners gaya ng Ayala at Yuchenko Group of Companies, Accenture, IBM at Globe. Gawing future-ready and work-ready ang inyong anak. Enrollment is ongoing on all levels para sa school year 2022-2023. For more information, you may call Janet at 0907-156-6898. Enroll now! Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permita. Wo garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Heto na! Heto na! Heto na! Para pa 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 para pa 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 Tingog kang Banwaan. Salamat pa ding na weltadahan ta ang programa. Good morning kay Preciosa Balaguer. Watching taga Metro Manila and Rapu-Rapu po ngunyan anion sa Bacoor, Cavite. Si Madam Lai nag-antabay man sa DCGB News Online kay Saturday Night. Good morning sa imo dyan. Buda kay Maluar Bilaos Vibar. Yan, marhay na agad yan sa satuyang tulong nag-antabay man nagpaabot kan sa indang mensahe sa DCGB News Online. Yan, mga paraantabay taman sa internet sa samuyang official Facebook page. Sige, iabante ta ang programa.
I-connectar ta. Diyan kay Compadring Al. Sino standby? Si Pading Al, si Joshua. Si Pading Al. Pading Al, good morning Pading Al. Yes, good morning. Padi, may mga politiko ngunyan nagsasakay na naman sa isyu na social pension para sa mga senior citizens pagkatapos magluwasan pareta naman sa national level na naglaps na intulo ang lakdang na ini sa Kongreso. Kaya ngunyan obligado ang administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos na humanap nin pondo dahil man ini nakasabay sa annual budget ngunyan na taon. Matatandaan ang Ako Bicol Party List panahon pa ni dating Congressman Atty. Pido Garbin Jr. Saro siya sa aktibong nagbubusol kay ni na maging law para madagdagan ang social pension kan mga senior citizens hali sa 500 maging na lamang 1,000 man kada bulan. Sa ibong narado may mga lokal man na politiko na pigisakayan ang informasyon na ini para patubodon man ang mga senior citizens na siya o sinda nag-e-efforts kayan. Ginamit pa ini sa kampanya. Pero after kan eleksyon, si Ako Bicol Congressman Atty. Jill Bongalon saroman siya sa tuminotok sa follow-up kay ni. Ngunya na obligado na ang administrasyon ni BBM na mangyari ini dahil naglaps na intulo. Dakol naman o kaya may mga politiko naman digdi sa lokalidad na nakikisakay na sindaan pugi manungod sa siring na lakdang para sa benepisyo kan sa tuya mga senior citizens sa mga masunod na aldaw. Yan pa niya informasyon pa digdi sa Legazpi area o kaya digdi sa Albay District area. Alar Mario, DCGB. Salamat Compadring Al sa istorya hali dyan sa luwas. Yung managad daw apo ng talugod si dating congressman and now kan Ako Bicol si Congressman Pido Garbin Jr. Maaraman tata naramdaman kasi nagbusol kay ni several years ago diyan sa Kongreso ining so dagdag na 1,000 pesos para sa pensyon kan senior citizens. Naramdaman ko yung managad. And igong nagpaparaapod kay ni sa Satuya na taga Sorsogon kuno rin ito sa SSS man yata yun ini so Kumpido maray na agatabi. Yes Tio, good morning. Opo, we're on air sa Tingog Kanbanuan po. Napapod kami naramdaman ko if my memory serves me right duman sa Congress saro ka po sa nagbusol ka itong sudagdag na pension sa senior citizens tabi. Well, principal author kita kayan sa House of Representatives na kung saan pinag-aabot ang Universal Social Pension na regardless of economic status kan sarong senior citizen makaka-receive sinda kinagkakanigong pension sa bilog na nasyon ito mga senior citizen So yan naipasaraan kang 17 Congress sa House. We refiled it in the 18th Congress, transmitted it to the Senate. The Senate was able to pass it also and transmit to the table of the President, previous President Duterte. I don't know if it flops into law. Iyon na tabi, may nagluwas na istorya, confirmed ayan tabi ka Kumpido. Laps into law na tabi sa ngunyan papakinabangan na in the coming days kan Pilipinas mga senior citizen. Can you say it again tabi Tio? Opo, confirmed na yan tabi Congressman Attorney Pido na naglaps into law na. So nagbunga na, so haloy na ipinaglaban mo man tabi bilang principal na author para sa mga senior citizens tabi. Well, nagpapasalamat kita dahil yan batas na. As in, mapapakinabangan na sa lalong madaling panahon. Kan sa tuyang mga lolo, lola, seniors, pinag-aabot ng elderly or seniors, na kung sa niyumang bagas naging advocacy at Pio sa mga nakaaging bulan na so Ako Bicol Party List, nagpuon kay assistance
lalong-lalo na sa mga elderly. But this one, it was already institutionalized, naging batas na, and ang pinakarasyon Campio when we considered this bill for 2 congresses that we have filed, the universal social pension is really the kumbaga the inflation na nangyayari niya na kung saan pinagtatamasa kay itong mga indigent senior citizen na nakaka-receive si social pension bako na sapat. And at the same time, duman sa batas na pinag-amindaran kayo ni, ang entitled lang duman itong pinag-aapod na indigent or klasifikadong indigent. But this time, across the board, it is applicable to all senior citizens. And, Pio, it is also in recognition to the contribution that they gave sa kontribusyon na pinao sa tuya, mga lolo and lola when it comes to nation building, paying of taxes, community service. Kasi na makukusog pa as in nagtatrabaho pa para sa tuyang gobyerno as in para sa indang pamilya. Okay, kung tabi, ano ini talagang ipinaglabanin marhain nindo dyan sa Ako Bicol na ining sa tuyang mga senior citizens basado sa pahayag mo kaso bago gulpian kontribusyon ay dapat rekonoseron parang regalo man nindo sa indana ipinaglaban nindo sa Congress and finally here magiging parte na kan paggogobyerno sa gabos na oras na yaon ng Pilipinas tabi. Yeah, one way of giving back, ika nga, paying back to our seniors, to the contributions that they gave in nation building, and lalo na ko niyan na Pio, sakot ba ko niyan ng contribution tan sa tuyang mga lolo and lola kadaklan, itong alagaan ang mga apo ninda para sa indang mga aki makapagtrabaho, makapaghanap buhay para sa indang pamilya. Padagos manggiraray na nagko-contribute tabi. Iyo po. Opo. Now, igwa lang ning date na parang dilema kung Pido, Attorney Pido, kamo dyan sa Ako Bicol. Parang igwa ning date na dilema, yung national government, mahanap pa lang ning fundo, tanganing mapakinabangan na ini disunes, gari dae pa nakasabay pa sa General Appropriations law na pigagamit nunyan kan sa tuyang gobyerno. How would you, kamo dyan sa Ako Bicol, bilang kamo ang prime mover kani, paano kamo makakatabang na makakuha ng pundo ang gobyerno nasyonal? Well, aside from creating new sources of revenue na kakagabat na naman yan kan sa tuyang mga namamanwa ang Pilipino, might as well we see the efficiency of the collection of taxes in the internal revenue and at the same time sa Bureau of Customs, because hundreds of billions of pesos ang nawawara sa departamentong ini because of inefficiency and at the same time and corruption, so that we can support all the social services na direkta sa PACO. So yan siguro ang hihilingon ng Ako Bicol Party List, to see to it that we have an efficient and effective collection in all the revenues and taxes that are being collected by the BIR and the Bureau of Customs and other regulatory agencies that collect fees. Tayo na minado man yun sa coffers kan sa tuyang government and ultimately use for social services, build program, and other services of the government na nakikinabang lalong-lalo na sa mga kasaradayan and mga vulnerable. Opo, Congressman Pido, kamo dyan sa Ako Bicol, tabi, tatawan ta kanin pagkakataon, makapagpasalamat, saro na naman na mayor na lay na ipasar nindo, papakinabangan kang bilog na Pilipinas, lalo na kan mga senior citizens. Go ahead, tabi. Salamat sa suporta kang sa tuyang presenting administrasyon na kung saan at least dahil na Vito. And of course, the previous administration and my colleagues in Congress, one way or the other, supported this bill. Ultimately, ang mga kinabang kayo ang sa tuyang mga namumutan na mga seniors na talagang kaikuhan ang tabang asistensya kan sa tuyang gobyerno. For long years, nang sila nagserti sa tuyang komunidad, it's payback time. And I hope
with the present Congress, of which I'm still working, Tabi Pio, pala, sa Kongreso mo niyan, helping the leadership of Speaker Romualdez, and of course, the able leadership also of Congressman Saldico, now the chair of the Committee on Appropriation. Siguro mahahanapan taman yan, iparaan, tanganing fully ma-implement ining nasambit na batas para sa satuyang mga lolo and lola. Iyo nga ni tabi Congressman Susa ko yang nasa isip man kasubago si Congressman Zaldico and ikaya unya nagatabang pa sa Congress bilang Chairman Committee on Appropriations, sana dai magkaigoning problema makahanap tulos ning pundo para pakinabangan man ni sunas tabi kan mga senior citizens niya to. We will do everything, Tabi, Pio. Of course, ang satuyang liderato mo niyan, from presenting 19 Congress, is fully aware and cognizant to the fact na kay Puan kay asistensya ang vulnerable sectors of our society and sa dyan ang senior citizen, Tabi. Salamat tabi Kong Pido, dyan ka mo sa Ako Bicol, sa bilog na hierarchy, kay Congressman Sally, kay Congressman Jill, bidai ka dyan sa Ako Bicol. Salamat tabi. Salamat Pio and more power sa PDN-DCGB. Marinal daw, Tabi, sa bilog ng mga Bicolano. Thank you so much mga tugang. Yan po si former Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. and siya kasabay pa dyan, nagtatabang pa sa liderato kang Kongreso through Ako Bicol. And yan, true indeed, tama surumdum tayo dyan, siya ang principal author ka ini na dagdag na benepisyo para sa senior citizens. Nagirumdum mga ka ito kan nagprograma, minapasiring digdi mismo si Congressman Pido and naapodanta sa programa. Iyan ang bigay para labanin na kaito ta. So enot bagang lay na igwaning benepisyong nare-receive financial ang mga senior citizens duman sa nasa indigents. Inilaban na Congressman Pido na gabos, sabi across the board, gabos makinabang indigent tobacco na senior citizens in recognition sa indang kontribusyon sa sosyedad pakinabangan ini. Ungon yan tabi saro ng lay naglaps into law. Pag sinabing naglaps into law, isinomiter sa presidente, tanag-agi sa Kongreso, lower house, ipinagpasar sa Senate, gabos pasado, isinomiter sa presidente for action. Kung dai yan tabi hiroong kang presidente, nayaon sa nasa lamesa. Igwanin periodo yan nang nagkapirang aldaw, semana o bulan na kung dai yan hiroon kang presidente, dai ibalik sa Kongreso. Pag sinabing dai ibalik sa Kongreso, ivinito na pwedeng halimbawa may liniwat na nagkakapirang provisiones or binasura totalmente. Pag dai yan nangyari tabi, dai pigiro kang presidente, lapse into law, magigina yan na lay institutionalized na, yaon na yan sa sistema kan sa tuyang gobyerno. Kaya salamat diyan sa mga kontribusyones na yan na ipinagpundar kan Ako Bicol. And siyang principal author, si Congressman Pido, kan siya pa siya sa Kongreso na naipasaran sinailaban ngunyan, parte na po kan sa tuyang gobyerno. Sige. And namong problema baga ta mahanap nin pondo ang gobyerno, ta day man ini pa baga, ngunyan pa man sa naging lay, siyempre day pa man ini nakasabay sa General Appropriations Law na pigagamit ngunyan kan sa tuyang gobyerno nasyonal na ining appropriation tangunyan, budget kan gobyerno nasyonal ngunyan, ginibo ini kan nakaaging taon na dai pa man ining dagdag na 1,000 para sa mga senior citizens, kaya dai pa man iyan ning alokasyon. So ngunyan hahanapan ning pondo. Now again, right person, right thing, right circumstances at the right time, ang chairman bagakan Committee on Appropriations, si Congressman Saldico, kan Ako Bicol giraray. O di makakatabang yaning maray sa fund sourcing kumbaga, and kuatulos the soonest, kung mapapwede na, mapakinabangan na benepisyo kan mga senior citizens. We will be right back. Pakalis kan Bareta asin mga hanap buhay.
Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. May bago sa'yo. Bago ba yung damit mo? 10 years ago na to, no? Bagong hair color. Same lang. Alam ko na. Bagong jowa. Single since birth to. Anong bago? Bagong aura lang. If you take care of yourself, it shows. Kaya mag-Silka Papaya Lotion. May papaya enzymes at SPF 6. With regular use, get kutis na ready to aura sa presyong abot kaya. Kaya pala, kahit bagong gising ka, ang aura mo kakaiba. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. 107 pesos SRP. Also available in 10 ml sachets. 7 pesos lang SRP. With regular use, achieve ang bagong aura with Silka Papaya Lotion. Bagong araw, bagong aura. With Silka Papaya Lotion. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Unibaga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon nanggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Albayanos, ang APEC ay may good news. Nahihirapan ba kayong magbayad ng inyong electricity bill sa tamang talaan? Naputulan ka ba ng kuryente? Hirap magbayad dahil sa mahabang pila? Limitado ang oras sa pagbayad? Huwag mag-alala. Ang APEC, maliban sa aming mga business centers, maaari na kayong magbayad sa ibang payment partners tulad ng Bayad Center Collection Partners, Bank of Commerce, SendPay at GCash. Convenient na, safe pa ang pagbayad sa mga outlets na ito. Mas maraming mapagpipilian. Wala pang hassle sa pagbabayad. Tara na at magbayad na sa pinakamalapit na authorized payment centers ng APEC. Kaya paalala lamang po, magbayad po tayo ng ating electricity bill sa tamang talaan. Para sa ibang katanungan, maaari kayong mag-message sa APEC FB page. Ang mensaheng ito ay galing sa tanggapan ng Albay Power and Energy Corporation. Paghanap ay world-class at abot kaya? Hanapin ang check, hanapin ang tama, hanapin ang right one, hanapin ang check ng right med. Pag may check, that's right med. Symptoms persist, consult your doctor. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 16. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras.
Nakatutok ang National Commission on Senior Citizens sa paghaman nin implementing rules and regulation para sa arigladong implementasyon asin distribusyonin bulanan na pension sa mga gurang. Iniyan payag ni NCSC Chairman Abogado Franklin Quijano matapos maging lay ang RA 11916 o ang lay na mapaumento sa bulanan na pensyon na mariresibikan mga indigent senior citizen hali sa 500 pesos, inigigibuho ng 1,000 pesos. Sa iyang sinabi na katuwang ninda ang Department of Social Welfare and Development sa paghaman nin IRR. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo Energy, magpursigi. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Eskelan, sa Eskelan, mas gagaling ka. Cobra, lakas ng #1. Unilab, pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino. Alagang Unilab yan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ang health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC Vitasync. Ang vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ito, ang tanong ng bayan. Kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Paano po ako makapagpaparehistro at ano-ano yung kailangan dalhin sa araw ng bakuna? Simple lang yan. Magpa-register lamang sa inyong LGU o health facility at dalhin ang inyong vaccination card at valid ID sa araw ng iyong appointment.
Para naman sa mga immunocompromised patients o may malubhang karamdaman ay magdala lamang ng medical certificate. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. Isang paalala mula sa DOH-CHD Bicol. BMEG Integra 3000 Plus Mixed Pellets and Grains. Gawa sa tamang timpla ng expertly formulated pellets at grains para sa magandang pangangatawan at tamang timbang ng inyong mga manok. BMEG Integra 3000 Plus. Iba ang laking Integra. Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Salamat kumpadreng na idiretso taan bulos kan informasyones. Sabi ni Manay Selma, masiramon talaga ng gadyan ni Mananggad Manay Selma, kadali lamang kitang native na tinolang manok. Si Joshua nasa linya. Good morning. Go ahead. Yes, good morning kami, Sir Pio. Good morning man sa mga paraan tamay, sa mga dagdag pang balita. Mag-ingat kasi magbalyo sa mga tamang balyuan sa tinampo, araw sa overpass o kaya pedestrian lane. Iyan ang ipig na pangapunan ni Daraga Public Safety Office o PSO Chief Rene Portillo. Matapos na manuturan ang nagkakapirang mga residentes, padain na talaga nakasunod sa tamang mga balyuhan kung saan mamuyang bumalyo, binabalyo na sa mga ini. Iimplo kayo ni, dyan sa mayampang ang LCC, igwa dyan ng pedestrian lane. Sa oro inatan, igwa man ng overpass. Alaga lang iba, minabalyuman ginaray talaga duman sa bakukman tamang balyuhan. Kung kaya tanganing malikayan ang anuman na aksidente, kasi maging maray sana ang dalagan kan bulos ng trafiko. Ang pangapunan man ni Portillo, likayan ang pagparabaralyo kung sa inside. Lalo na sa may parte kan na Rizal Street sa talagang busy street ini. Takol ang mga bihikulo. Tatakod kayo ni sinabi ni Portillo, na mahigot niya naman ay papagirondom sa iya mga personal. Ang perfect kasi ng trabaho na magbantay at hindi pagparapabayaan na magbaryo kung sa intahin ang mga residentes tanga ni iwas aksidente. Aminado si Portillo na talagang reparo naman ngunyan ang jaywalking kung kaya magiging may pit naman sinda sa pagsitakan mga nagbabayular na mga residentes. Idinagdag ni Portillo na kooperasyon man ang hagad ninda magsunod sa tamang mga lugar ng balyuhan sa tinampo tanga ni mamantinir ang maray na bulos ng trafiko. Siring na malikayan ng gada ang anuman na klase ng aksidente pag-abot sa mga kalsada dito sa palibot kan Banwaan kan Daraga. Yan tabi Sir Pio ang mga dagdag na impormasyon na bigay sa luwas. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua. Idiretso taman ang impormasyon. Aber daw ikonektar ta duman sa Premier Distrito. Kumpadreng Jomar, thanks for waiting. Good morning, man. Salamat pa rin, Pio. Dahil masabutan ng apik talaga. Oho. Pag ang tao, dahil pati tao, so pati sa mga konsumadores, dahil mo naman masabutan. What happened? Pag bina-brown out the gate. Oho. Pag dahil nag-brown out, ay nangaya so brown out. Na ganun siya suwapik, sundungon niya, nasa ano niya pa, nasa Facebook account pa kan apik. Brownout ang bilog na first district po na alas-8 aga, sundo alas 5 ang pagkahapon ngo niya nalaw. Sige na, meresit sa kuya. No, brownout magadang yun na, tatabako. Una tatadagit sinda. Daragit na, sige na, meresit sa kukan mga taga first district. Nya, paano baga kumpadring Jomar? Diyan na hapon nga ni, maray man na matutukan taga yun ano. So pag switch ba kan bagong substation dyan, mabubuhay yun. Actually, imbitado ako na mag-attender naman, kaya madumang kita, alas 4 pagkapon. Pero so abiso, August 5, Friday, 8 a.m. to 5 p.m., brown out ang tabako substation, pon feeder 1, hanggang feeder 5. Gustong sabihin, bilog na first district ini. Yan, pigi daw na dagit, lugod kan daing burn out. Sige na bagan, meresit sa ko kan mga tabo digdi. Ay, sala sa ngayon brown out, hain man. Yan eh, nakatadagit ka. Sala sa init, sala sa lamig, kumpadre, no? Actually, pade, may madadagit mananggad. Nata.
maski ako nga ni, so aki ko baga online, Iyo. di nag-expect na akong brownout, Oho. kaya ipinakidagos ko sa aki ko, duman sa may generator, Oho. Nya. ta ma-brownout, di maapektaran sa pag-eskwela kanaki ko. Iyo. O to duman, ipinakiwalat ko sa kamidbid ko na may generator. Oho. Di siyempre, nakisuyo kita. Istorbo man agad baga, tapos dahil man pala nag-brown out. Yan. Uy, maray nga nita. Kung day mag-brown out, o kung mag-brown out, yaw naman siya duman. Oh. Roger on that. Bad kung umabot na. Tapos, dakol pa ding appointment na dahil nagkaralawos na brown out ngaya. Brown out dahil nailawos ngayon sa harap kayo ng aktibidad. Tapos, bag ko man brown out. Yan. Kaya nagkakarilibong man ang tao sa apek. Baga pa dita, may meeting ko taman sotong so amigo ko. Importanteng meeting, kundi ta deng generator duman sa pigtrabahuan niya. Dahil nasa nangayalawasan meeting ta brown out. Miss Marios. Dahil balik. Ang nyan, baga ko man brown out. Baad mong brown out na yan. Ay, nagkasi. 15 na, duwang oras na ng late sa brown out. Ay, sige. Anyway, sana dahil nalagod mag-brown out. Diyan o nalagod alas 4 pag so bago kang ano ini. Pag switch ka. Energize, tapos pag top. Kan bagong Matagbaки Station. Iyan pa ding Matagbaki Station na yan, yun super report ko sa imo kan mga nakalisnal daw. Yan. Na ipinahayag ni Madam ni Manay ni Doña Pat Gutierrez. Roger, duman sa sesyong Kansanggunian Bayan kan Bakakay. Yeah. Na dyan na ikakabit ang linya kan bilog na sentro kan Bakakay. Sana unang bita na sesyon kung sa itong magigirumduman, ginisa si Pat Gutierrez kan mga miyembro kan Sanggunian asin kan iba pang mga nagaratindir sa sesyon. May koreksyon sa permi na sanang brownout ang banwaan kan Bakakay. Inako ni Gutierrez na dahilan inita saro sa mga rason iyuan hababaan iyuan ka na iyuan kulang pa din na talaga ang supply kang kuryente dahil ang sentro kan Bakakay ikinabit duman sa Santa Misericordia substation kan ining substation kan Santa Misericordia bago pa sana alagad nagluluwas na nagparadakol laman so nasusuplayan kan Santa Misericordia Substation kung saan abot na nga isa-isila kang Kagraray asin isila kan San Miguel ang kuryente kung kaya tinapos naman sa kuryente sa kapasidad ang naunambitan na substation. Ibinahayag ni Gutierrez na ansaro sa solusyon para magbalik ang makusog na linya kan tubig sa Bakakay iyuan ikabit na naman ang linya kay ni Digdi sa substation nangunyan bago pa sana i-energize pa sana ini sa paagida kay ni susug kay Gutierrez liwat na makusugan supply kang kuryente sa Bakakay na pwedeng maging kausa kan pagkaibitar kan bigla na sana nag-trip off ang kuryente. Ngunya na hapon ini nakatalaan ng i-energize ang bagong substation sa Barangay Matagbak asin digdi na itatap ang ibang mga linya arog kaining linya na pasiring sa sentro kan Bakakay kaya kung totoo ang pag-aadal kanapek pwedeng mabawasan ang mga trip off digdi sa Banwaan kan Bakakay Ponsaga. Roger. Yan pa rin mga dagdag na bareta, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali sa luwas. Diyan na hapon pa tabi kumbaga ma-energize o i-operationalize na itong substation, sarong substation diyan sa Tabaco, sa particular sa Barangay Matagbak na tanganing makuan iyan may stable na supply ng kuryente sa nagkapirang lugares diyan sa Premier Distrito Canalbay, particularmente diyan sa may Bakakay. May apod muna kita 655. Good morning. Good morning. Akala ko baga first district ang brownout na tatadigdi sa Campola ngani brownout. Brownout yan sa Campola. Brownout. Pirang minutos na po? Mga siguro ko mga 20 minutes na. Sige tayo. Paabot mi po tabi ha sa Salamat the po. entire entire compound kan Campola. Okay, sige. Opo. Thank you so much. Okay, sige. God bless you. Sige, God bless. So, ipapaabot tayo ang tabi sa APEC ha. APEC yung
Kampoola, nagkaigwa po nin brownout. Sige, yan dyan ha. Duwang report bago kita mag-wind up. Ano, Apek? Ano, papaabot natin yan? Brownout sa Kampoola. Duwang report pa bago kita mag-wind up kang programa ko niya na Semana. And good morning, go ahead. Good morning sa Pio, good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdagman niya itong bareta, hinagad ni Legazpi City Health Officer Dr. Fulbert Alec Hiliego ang pasensa kan publiko na kung nagkakaiguan ng halawig na pila na mga pasyente sila pa nangangaipon ng serbisyo medikal sa syudad o kaesendang opisina. Sinabi sa DCGB News ni Hiliego na saro sa mga rason kung nata biglang luminobo ang bilang kansendang mga kliyente o daw dahilan sa patian mga medical exam nin mga estudyante sa kolehiyo partikular na ininggikan sa Bicol University. Pig-akomodar naman ninda bilang pagtabang na maparikas ang saro sa mga requisitos na kinakaipuhan kan mga ini para makalaog sa mga eskwelahan. Pero pang rason, sigon kay Hiliego, kung nata may mga pagkakataon na diit ang doktor sa City Health Office, yung dahilan sa nagpapadagos nindang espersos na makalibot sa mga barangay at eskwelahan para makapagbakuna kontra sa COVID-19. Paliwanag niya dahilan saan mga kaakian mo niya na paghihinguan nindang mabakunahan talagang kaipuhan ang presensya kan mga doktora. Ini ang kaptangkan pahayag ni Hiliego. Sige daw. Dahil na nakakalabas na yung tao, siyempre kailangan ng mga medical certification. There will be an influx. That's not to mention the fact that businesses are already starting and may mga health cards na pupunin. So it adds up to the bulk of the patients that the office has to see every day. Pero yun na, ginawa na namin ng improvement since no Monday. Nag-assign na kami ng additional doctors and then yung complaint na mainit na pinadagdagan na namin ng electric fan, pati mga upuan. Yun lang naman, we will be open for the decision. Nitabi, sa Pio, napaliwanag pahayag ni Dr. Hiliego may kinaraman sa granay ka nagkapira na halawig na pila sa City Health Office. In short, talagang primero makonsumo ning oras ta so ratio kan personalize ninda buda so numero kan nangangaipo kan serbisyo tibang mas dakul so nangangaipo kan serbisyo kaysa sa personalize na pwedeng mag-akomodar. Yes. O plus the fact na itong sa ibang doktor nasa luwas ta nagbabakuna. Oh, nako. Kaya sabi ni Dr. Hiliego, pinaabot naman nila sa lokal na ehekutibo ay problemang ini na posible na tangan niya masolusyonan, magdagdag sila ng mga personahe. Iyo baga, magdagdag di mga personahe ta pwede siguro silang maghagad ayo na giraray sa DOH pareho ka itong sa bagay sa mga pagbakuna pigtatabangan na yata sila kan DOH kung dagdag na mga personnels. Yes po Sir Pio. Inda ko sana pero diyan sa bottleneck sa kwan sa naghagad ning certification medical. Roger. Diyan nagka-leche-leche yung dakol na oras na nakonsumo. Sige. So yan dami Sir Pio, informasyon kay bahan ngunyan si Boy sa Mobile, Ans Calero, DCGB. Salamat, Ans. Kasabay si Boy sa Mobile, halid dyan sa City Health Office with Dr. Alec Fulbert Hiliego, City Health Officer Legazpi. Sarong report bago kita magtapos ang programa para mientras Luans, go. Salamat tabi Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag pa man na bareta, dainin poder ang National Telecommunications Commission o NTCB Region 5 sa pag-regulate kan mga manlain-lain na mga nagbuburutwaan na mga internet broadcast outlets sa Kabikulan. Ini ang pinagtawan linaw ni NTC Region 5 spokesperson Attorney Judy Ann Belangel. Nasakod sa mga frequency kan ere sinda pwede mag-regulate ka ini. Alagad dainin sistema sa pagre-regulate ang gobyerno sa mga nagbuburutwaan na mga manlain-lain na mga nagbuburotcast na may tarpaulin sa nasa likod, pwede na mag-broadcast sa internet. Para mo problema managad na dapat siguro ng matauanin atensyon because bago pa sumabog nin maray ang sitwasyon tibang ang laban kitang mga nasa mainstream media nagbabayad kita ning buwi sa gobyerno, naghahagad kita ning frankisa, madugo ang laban, legal ang laban, may mga transmitter kita gabos, nagpapa-sponsor kita sa Kongreso, sa Senado, aprobado kan gobyerno. Pagkatapos ining mga pera dilos, hindi naman sa kwan, matarpulin sa nasa likod, internet, camera, ayun, broadcaster na, media na.
Roger to the tabi, Sir O Pio. di inako pa lang kang NTC, wala silang kwan dyan. Daining Days in the kipoder, sa existidong lay. sa existidong lay. Oho. Oo. Sigun kay Bilanghel, kung maamyan daran man kuta na kang kongreso o mariparo man ini, Mm. kan lehislatibo, ang pagpasar nin lay na magpapahiwas kan sa indang jurisdiksyon, Mhm. pwede ninda siguro ining ma-regulate. Iyo, Alagad iyo. sa kunyan, sa mga mainstream media, arog kan na sa radyo TV, asin pwede sa nanindang babantayan, Mhm. kung may rehistro, ilisensyado ini na mag-broadcast. Pero bakong sindaan nag-i-issue ng mga bandwidth, ano? Sa bagay ito, it pertains duman sa service provider. Sa service provider. Pero sumagamit ka na frequency ng itinaon nila sa service provider, wala na silang pakialam doon. Roger to that. Oh, yan. Tapos siyempre, halimbawa ako, matarpulin man ako sa likod, may internet, okay na, broadcaster na ako, nagagamit ako kan linya, halimbawa, kung saan ako nag-subscribe, Globe, Dito, or Smart. Roger. O, dahil nagpakialam duman, so NTC. Base sa lay. Base sa lay, ang jurisdiction ng sarakan NTC, duman sa Globe, sa Dito, buda sa Smart. Kung rehistrado sinda. Kung rehistrado sinda ngonyan, so kung si Saiso nagagamit ka yan na mga frequency na kanda na sinda pakialam ko gagamiton sa broadcast ako na no. Correct ka dyan, Tabi, Sir Pio. Ako, patay tayo Oo, dun. Sige. walang problema. Pwede siguro ninda mapreventaran ang pagdakol kay sigun sa pagtagapagtaram. Kung halimbawa man, sarong internet broadcaster, gumamit min mga frequency sa radyo o TV na wala nin permiso halin sa inda. Mhm. Alagad kung sulamenteng internet o social media sa naang gagamiton, mapagal daw, Tabi, Sir Pio, ang pagsosog. Mhm. May mga nagahapot na kaya daw na individual sa sindang opisina Yan. na nasa daw nagpaparadarakol mo niyan ang mga broadcaster Yan. sa internet. Oh. Alagad sigon kay Bilanghel, dahil sa ninin poder na ma-regulate ni, apisar na sana kung gumamit ng frequency na sakop kasi ng jurisdiction o kaya mag-amyandar nin lay o magpasar nin lay na ikwasindan nin poder na i-regulate ang nasiring na mga persona. Naku, bata, pero dilos ubos ang iba. Mga may isugon, tanganing may koleksyon. Correct. Oh, Mario Joseph naman, no. Araman daw, Tabi, yan, Sir Pio. Tapos darakulaon nung pa ang ID mo na imprinta sa bado. Roger to that. Oh, saka, no ba? Araman daw, Tabi, yan, Sir Pio, ninda. Barakag-bakag pa. Oo, o garing kung pakiaraman daw nindan, di ba ang sindaman daw ang madalaganan? Takot, sinda. Ay, nako, sus Mario. Sa bagay, tama man, they are working sa konsana, sa framework, within the framework kang lay, ang NTC. Roger to that. Kung may manotaran mangyani daw, Tabi, Sir Pio, na bako man mga, kung dahil mga permit na mag-broadcast sa mga frequency, naga-action man daw sila. Yes, O garing yes, sa internet talaga, mapagalon. Yan, okay, sige. Roger, so yan, Tabi, Sir Pio, ang mga dagdag pang istorya haligi sa Regional Center site. Ako po, si Lewens Bursa Bersena. Alamat po kan sa ido paginan nyo. Gano, good morning dyan sa mga pagiriban niya to sa National Telecommunications Commission Bicol. Mabuhay ka mo dyan. Sa pag-araw po kang bilog na tropa, kami po naglalaong na tauan min na naman kamo ng serbisyo sa abot kan sa mga makakaya sa pagi kan mga informasyon na sinibaba. Tingog kan Banwaan, happy weekend. Viva Señor Santo Cristo! Sa indong